4 years lang pala tanda mo sa akin. So, inisip ko, 15 kasi ako nung bubble gang. 19 years old ka lang noon. 19. So, wala ka pang 20. Wala pa. So, ilang taon ka na nag-sexy ka? I started, nagpa-sexy ako, 15. Minor yun eh. Yes, I know, di ba? 15, feeling ko ready na ako, pero hindi ko pala kaya. Kasi meron akong ginawang film noon, parang first day, last day sa sinihan. Hindi ako nakapasok sa sinihan. Kailangan na, dapat 18 eh. Pero gumawa ako ng pelikula Na sexy. na sexy. Pero hindi pinapasok yung bida kasi Diba? minor. Hindi niya pwedeng panuorin yung sarili niya. Oo. So, sabi ko, okay, so super flop siya. When I turned 18, may in-offer sa akin. Nag-decide ako talaga na, sige, let's try again. For Sa the second sexy. time around. At saka ito, right age ka na, 18 ka na. Which is Maldita. Yun yung pumatok. Medyo pinansin ako doon. Yun na yung nakilala na yung Aramina, yung bagong fantastic. Image, Oo. yes. Nahirapan ka ba nun, yung mag-transition sa sexy? Nahirapan kasi risk-taking talaga yung ginawa ko dahil nagalit yung daddy ko. Ginawa mo yan. Kumakain naman tayo 3 beses sa isang araw. Hindi mo naman kailangan gawin yan. Ako, parang feeling ko, may gusto kong patunayan sa career ko kasi laging sinasabi ng mami ko, tumigil ka na sa pag-aartista mo, wala namang nangyayari. So parang naano ko, parang hindi, alam ko may mangyayari dito eh. Pero looking back, inisip mo ba sana hindi ko ginawa yun? You know what? Lahat ng nangyayari sa atin may reason eh. Because kung hindi ako artista, I will not meet my biological father. Kasi ang galing nung story, no? Yeah. Na-shock din ako, ha? Ganito mo namit ang daddy mo. So, nasa Dad's Entertainment ako, Friday group ako. And then si Robert Ortega, Friday group siya, he ran for counselor. Tas in-invite kami mga taga Friday group. Uy, kumpinyo naman ako, sama kayo sa akin. And then, kagrupo niya, yung dad ko. Diba, the usual, pagka magkakampin tayo, isa-serenade natin kung sino yung nandyan. Sa dami na nakaupo doon, ang kinuha ko, dad ko. Na hindi mo alam nung Na time hindi ko alam tatay ko siya. Wala kang naramdaman nung nahawakan mo. Di ba may lukso ng dugo? Meron. Sobrang gaan ang pakiramdam ko sa kanya. And after ko kumanta, tumitingin ako sa kanya. Tapos bigla siyang titingin sa akin. Tapos sabi ko po, hello po. Tapos, pag ako naman ang titingin sa kanya, nakatingin siya sa akin. Tapos sabi ko, kilala niyo po mami ko? Tinanong mo lang out of nowhere. Wala kang hint na kasi daddy mo siya. Walang ganon. Medyo may ko na parang shock. Nag-flashback sa akin yung 7 years old ako, nag-aaway yung mom at daddy ko. Hindi ko naman anak si Hazel eh. Anak yan ni Chuck. Siyempre, chismosa tayo nung Narinig mo na. Narinig ko na. Sabi ko, sino man Chuck? Hindi ko naman tinatanong nung bata ako. Yung tito ni Robert Ortega, sabi niya kasi sa akin bago kami umalis, alam mo, pinagmamasdan ko kayo kanina habang kumakanta ka. Para kayong mag-ama. Kaya ko siya tinanong kung kilala niya ang mami ko. Nagbaka sakali lang ako, kilala niyo po mami ko? Si Francis Marie, ganyan-ganyan. Si Venus Imperial. Ay, oo. Tapos sabi ko, ako po yung panganay niyang anak. Oh, kamusta mo ako sa kanya? Sabihin ko po, nakilala ko po kayo. Oh, shock. Sabi ko sa mami ko, Mami, alam mo, may kinampaign ako, tsaka ang pangalan. Yun ba yung pinag-aawayan niyo ng daddy noon? Pero teleseryo. Yung mga linyahan, yun pa yung Oo, talaga. Yung may pinag-aawayan niyo ng daddy noon, syempre, bata pa ako eh. Kasi sabi nila, kamukha ko siya. Ano yung reaction ng mami mo? Kasi sa mukha pa lang niya, mababasa mo na eh. Sukat ba naman sabihin ng daddy mo? Iyon ang tatay mo. Hindi diba? naman yun ang tatay mo. Jug. Diba? Nagdabog na parang Busy na siya. nagbisi-bisihan siya. Pero hindi niya sinabi na. Hindi. Na-confirm ko lang na tatay ko siya, 21 years old ako. Ay, ang tagal pa.
Ang tagal. Kumbaga, 6 years akong naghahanap kay Chuck. Lahat ng leading man ko na involved sa politics, like kunwari si Rudy Fernandez, Bong Revilla. Kilala mo ba si Chuck Matay? Nakakausap mo ba siya? Yung gano'n, pag kasama ko sa movie, meron ka bang way para makausap siya? Ganon. Kuya Marlon Bautista helped me. Meron silang common na friend na contractor. Na sila ang nag-set para Mag-meet kayo? mag-meet kami ni Dad. So, paano yung meeting Dala-dala na ko yun? yung mga pictures. Papakita ko sa kanya para sabihin ko na iba yung build ng katawan ko. Ako lang po yung straight hair sa magkakapatid. Nung nag-meet kami, natatawa siya na iba rin yung pakiramdam niya. Sabi niya, hindi daw niya talaga alam. Ang makakaalam lang daw mami ko. So, that's why I surprised him sa mom ko nung birthday ng mami ko. Pagpasok, nakita niya si Dad. Yung takip ng pizza. Inano niya sa mukha niya, bakit mo sinama si Chuck? Because after 21 years, doon lang sila nagkita. Hindi nga. Yes. After 21. Yes, after 21 years. Kasi Tapos syempre, ano naman yung reaction ng daddy mo nung nakita uy, siya? ba't naman tanggalin mo yung takip ng pizza. Tanggalin mo yan. Kasi meron lang naman gusto si Hazel, pag-usapan natin, ganun. Pumasok kami sa room, nag-usap kami tatlo doon, then andun yung ibang mga kapatid ko sa... Umiyak mami mo. Ako umiyak. Oo. Kasi Ako parang umiyak. nabuo yung pagkatao mo nung time na yun, di ba? Yes, kaya pala sabi ko parang I feel so empty. Kaya sabi ko, mag-artista nga ako, baka ma-fulfill, maging whole ako. May purpose eh. Kasi kung di ako artista, hindi naman ako may invite sa campaign. 21 ka nung parang feeling mo, buo na. Oo. Kasi peak din ng career mo yun. Yeah. Di ba? I met my dad 2001. 2002, I won my first Best Actress Award. Yun yung parang masasabi mong peak and happiest moment of your life. During that Yes. time. Tapos alam mo, nagulat ako, yung palang Ayayay Pag-ibig, tinutukan ni Ma'am Charo. Kasama mo sa recording? Yes. Hindi ko makalimutan kasi pumunta si Ma'am Charo na sabi niya, make it soft. Lagyan mo ng hangin, sabi niya. Make it, hayayay, pag-ibig. Gumaganon siya? Ganun siya. Si Tas, Ma'am Charo. nakaganon ako sa kanya. Kasi ang pagkanta ko sa ayayay, pag-ibig. Tapos ang galing pinalagyan naman. pa niya ng, hi. Talaga! Si Yes. Ma'am Charo pala lahat yun. Tapos nung time na yun, di ba, nung pasikat ka, tapos naging big star ka as Aramina, single ka pa nun eh. Single ka all throughout. Sobrang single. busy mo, wala kang time makipag-date. Paano yun nung hinahandle mo yung love life mo nung time na yun? Kasi di ba, when you're at the peak of your career, mahirap din mag-handle at saka sasabay mo yung love life. Professional pa rin ako. Hindi naman ako to the point na pag in love, hindi sumisipot sa taping, sa shooting. Meron kang relationship na pinagsisihan mo? Ako, I think lahat ng nangyayari sa atin, may reason to make you a better person, to learn something. Anong experience yon that you can say na this made me a better person? Isa ako sa taong napakahaba ang pasensya. Super. Naiyak tuloy ako. May pinaghugutan. May pinaghugutan yung super haba ng Super. In terms of not only in love life, in career also. pasensya mo, sobrang haba. Sa iba-ibang taong nakakasalamuha ko. Hmm. Kasi hindi naman ako palaaway na tao eh. I cannot say I'm a perfect girlfriend. Even now, I'm not a perfect wife. Nakakatuwa lang na dumating yung point na, wow, I'm settled na rin pala. Akala ko hindi na ako mag-aasawa. Minsan, ay, nga, may asawa na pala ako. Bakit akala mo hindi ka na mag-aasawa? Kasi I'm very independent eh. Very very career-oriented, very workaholic. Gusto ko settled na pati yung mga kapatid ko. Kasi nagka-problema din ako sa brother ko. Hanggang umayos na rin yung buhay niya. Parang, okay. Inayos muna sila bago pala ako napakasal. Inuna mo muna silang lahat. Oo, nauna muna Very parang... eldest. Oo. Very panganay yung ganyan eh. Yung gusto mo maayos muna silang lahat bago Oo. ikaw. Nahuli na yung sarili mo. Kasi di ba nung 21 ka, ang dami na nag-o-offer sa'yo, napapakasalan ka na, ready na silang to settle down with you, ayaw mo. What made you say yes?
dito sa relationship mo with your husband? Basta after giving birth kay Mandy, after relationship sa father niya, sabi ko, ayoko nang paiba-iba. After nun, gusto ko, yung magiging boyfriend ko, yun na yung mapapangasawa ko. Na-meet ko siya, mga 40s ako. So talagang totoo yung life begins at 40. Yeah. Kasi 40, doon ka naman nag-asawa. Kaya- Anong meron? Bakit ka napayes sa husband mo? Persistent siya. Sinasabi ko naman sa kanya, uy, hindi kita crush. Sobrang tiyaga mo, pero sobrang bait mo. At nakikita ko talaga seryoso ka. Ang isa sa napansin ko sa'yo, bukod sa pagiging celebrity, isa sa mga gift mo, entrepreneur ka. Di ba? Yes, yes. Business-minded ka talaga. Walang Ever since. kasawa-sawa, ever since. Di ba? Lagi kang getting into business. Yes, Laging ngayon may- ibang business yung tinatahak ko. The good thing about my husband is, eto lagi niya akong ini-involve. Tinuturoan ka niya. Tinuturuan niya ako. Para niya akong apprentice. Na ang natututo Yun ang maganda ko. sa marriage. Mm-mm. Di ba? You learn from each other. Yeah. You grow together. You And- build your dreams together. Nagiging team kasi kayo. Nagiging team. Paano pag sinabi niyang mag-retire ka na, mag-business na lang tayo? Ako naman, feeling ko naman, I can retire if nakita kong ready na ako. So what will make you quit showbiz? I cannot say particularly Kung ano. yung bagay na yun. Mararamdaman ko na lang yun. Kamusta yung relationship niya with Mandy? Si Mandy, hindi ko rin naman pinagbabawalan sa father niya. Pinakalala ko rin si Dave kay Pat. And we watch Ate Sharon's concert. Together kay lahat. Mm-mm. Kami lahat with Mandy. Kasi makikita mo pag ganun yung approach, kung paano mo siya palalakihin ng walang bitterness, walang anger, ma-absorb ng bata yun eh. Kasi di ba ngayon may anak ka ng babae? Yeah. So, ano yung isang bagay na lagi mong tinuturo sa anak mo? Maging madasalin, maging magalang, at maging mabait, makitungo sa tao. At saka, I want to be a good example sa anak ko. Kaya yun yung sinasabi ko sa'yo na nung nagkaanak akong babae, ayoko ng yung papalit-palit ng boyfriend. Makikita niya kasi yun. Kasi I came from a broken family. Kumaga, hindi ko siya ginusto maging broken. Magkaroon ng broken family. But I'm very happy kasi binuo pa rin kami ni Lord. At mas lumaki pa. Doble-doble ngayon ang pamilya niya. I guess, pag wala kang hatred sa heart mo, wow, sobrang, Nabe-bless ka? oo, nabe-bless. There's one thing that you want your daughter, Mandy, to know about you. Ano yun? A good person. Kumbaga, whatever image I had before, it's just an image. It's just for my career. But I want her to know that, or to hear that, oh, your mom she's such a good person. Kumbaga, parang may maiwan akong magandang memory sa mga tao. What are you grateful for sa buhay mo ngayon? Grateful ako sa mga taong hanggang ngayon andyan pa rin. Ito, The angels? Mga angels ko. And grateful din ako dahil hanggang ngayon andyan pa rin sila. My parents, I have 2 dads. I have a mom. I have a daughter. I have husband. I have friends. I have supporters who are still there. And I'm very grateful din sa industry natin. They're still getting me for work. Hanggang ngayon, may trabaho ko. Ano yung isang bagay na natutunan mo sa 30 years mo sa showbiz? Parang ang bagay, siya temporary lang. Hindi siya forever. Kaya dapat lagi tayong grounded. Whatever success ang ma-achieve mo, kailangan stay grounded. Stay kind. Pero ang dami mo palang screen name. Nilaunch ako sa That's Ara Mina na. Yung Ara Mina is Ara Christine at saka Mina Princess. Pangalan ng dalawang kapatid ko. Sa next na pelikula, Daramina naman ako. Daramina. Yun ang pangalan mo sa poster? Daramina?
Naging Danica Gomez din ako sa... Naging Danica Gomez naman. Sabi ko, Mami, balik na natin sa Aramina. Ayoko na. So, binalik ko na sa Aramina.